Okay, hi guys. Ang i-discuss natin for today is yung tinatawag natin na Squeeze Theorem. Okay, so from the name itself, medyo magkakaklue na tayo kung ano ba siya. Basically, tinawag siyang Squeeze Theorem kasi nag-involve siya ng bali tatlong functions talaga. So, ang bali dito, ang nag-focus tayo dito is dito tayo sa g of x. So, Squeeze Theorem kasi napapagitnaan siya ng dalawang function. So yung g of x, it is greater than f of x but less than h of x. So, nasa gitna siya ng dalawang function. So, i-explain ko yung meaning niyan, pero una, i-define muna natin formally kung ano ba yung Squeeze Theorem, okay? So, sabi raw, if g of x is greater than or equal to f of x, but less than or equal to h of x, and yung limit of f of x as x approaches a, if equal daw yun sa limit of h of x as x approaches a, so let's say equal sila sa certain numbers, na tawagin na lang nating L, okay? So, tandaan na, g of x ang, bale sa g of x tayo mag-focus, pero kapag daw yung g of x napapagitnaan ng dalawang function and ang limit ng dalawang function na yun as x approaches a certain value is equal, so pareho sila, then ang mangyayari nun, yung limit ng g of x as x approaches a must be equal to dun din sa kung ano yung limit ng dalawang function na nag-squeeze sa kanya, na nagpapagitna sa kanya. So, nung f of x at h of x. Okay? So, don't worry. Sige. Visually, ganito siya. Let's say, meron tayong, sige, h of x. Yung h of x natin is nasa taas kasi nga, greater than siya compared dun sa function natin, yung g of x. Okay? Yung f of x naman, nasa baba siya kasi ang sinasabi sa Squeeze Theorem, yung f of x must be less than or equal to g of x. So, dapat mas mababa siya. Now, with this, ang nangyayari rito, yung g of x natin, any graph siya, any form of graph na as long as nasa gitna pa rin siya nitong dalawang graphs na to. Okay? So, alin ba yung space na gitna nila? Diba itong mga parts na to? Yan. Okay? So, kung meron tayo dyan g of x, any curve, pwedeng any line, let's say line muna. Okay? Let's say line. Let's say ganito yung function natin na g of x. Okay? So, yung pink. Okay yan. Ngayon, yung any point, kahit aling point dyan sa pink na function natin, yung g of x natin, nasa gitna siya. Nasa gitna siya nung h of x at f of x. So, less than siya nung h of x, gamit to. So, nag-agree siya rito. And then, greater than siya, mas mataas siya dun sa mga values ng orange, yung f of x. So, nag-agree rin siya rito. Okay? So, however, hindi siya limited. Hindi limited sa straight line lang. Okay? So, any function siya, pwede natin, let's say, ang function natin is ganito yung itsura, and then biglang magaganyan, tapos ganito na, tapos biglang pabulusok pababa. Okay? So, pwede siyang ganyan. Ganun pa rin yun. Nasa gitna pa rin. Nag-satisfy pa rin siya sa equation na to. Okay? Pwede rin na, let's say ganito, biglang ganyan, tas, okay, tas biglang pababa naman. Okay? So, ganun pa rin. As long as nasa gitna siya nung dalawang yan. So, ayan. So, since na-clear up na natin yan, so yan yung g of x natin, as long as nasa gitna siya nung dalawang function, and, yun, kapag yung limit ng dalawang function na yun, as x approaches a certain number, sige, let's say dito sa example na to, sabihin na lang natin 0, so sa origin, okay, sabihin natin nandiyan sa 0. So, kapag equal yung limit nung yung dalawang nagsisqueeze, dun, yung dalawang function na nagsisqueeze dun sa function natin, ang minimin lang nun is, yung limit nung function natin, yung g of x, must also be equal to yung limit na yon as x approaches a. Okay? Kasi, kung iisipin naman natin, may dalawang bagay na kino-compress, kumbaga kino-compress or inis-squeeze or kinukulong nila ang isang function din or isang bagay rin. Alam natin na kapag nag-touch, the moment na nag-touch yung dalawang function na nagsisqueeze, kapag nag-touch sila, walang ibang choice yung function na nasa gitna natin, kundi maging dun din sa, kundi dumaan din dun sa exact point na yun, di ba? Kasi wala naman na, kasi dito, let's say dito sa part na to, itong part na to, okay, palitan ko kulay, wait. Sige, let's say dyan sa part na yan, itong part na to, yan. Yung part na yan, sobrang dami pang option ng g of x natin. Pwede pa siyang nandito, pwede siyang nandito. Saglit. Pwede pa siyang nandito, pwede pa nandito yung g of x natin, pwede pa dito, pwede pa dito. So, ang dami pa, di ba? However, dito sa point na nag-intersect na yung dalawang function natin, wala na siyang ibang choice, kundi maging dyan din. Okay? Kaya nag-make sense lang na yung limit natin of g of x as x approaches a rin, since x approaches a rin tong dalawang to, must also be equal to L. Okay? So, yun lang siya basically. Yun yung concept. So, I hope nalinaw na natin siya. Sige, siguro baka mas malilinawan tayo if we're going to solve this one. Okay? So, ito muna. So, limit of x squared cos quantity x squared plus 1 all over x, closing parenthesis, as x approaches 0. Okay? So, pwede tayo rito kung matatandaan pa natin, isa sa mga
pwede nating options is direct substitution lang. However, kung mag-substitute tayo rito ng 0, magkakaroon tayo ng denominator na 0. So, magkaka-undefined done. So, ayaw natin ng ganun. Okay? One way to solve this, however, is pwede natin i-analyze. Pwede natin gamitin yung concept ng Squeeze Theorem. Okay? So, una, alam natin na ang function na cosine is, tawag dito, oscillating lang siya. Diba? Nag-oscillate lang yung cosine na function. So, ganito ang itsura niya. Ganyan lang siya. Okay? So, wave. So, cosine wave or sine wave. So, ganyan yung itsura ng cosine function natin. And then, ang upper limit niya, hindi siya, mayroon tayong hindi siya lalagpas na value ng 1. Okay? So, and negative 1. So, yan yung property ng cosine natin. So, ang range niya, yan yung range. Ang range niya is just from negative 1 to positive 1. Okay? So, yan lang yung range niya. Okay? So, gamit yung knowledge na yun, so, pwede tayo makagawa ng equation. So, yung cosine of x squared plus 1 all over x greater than or equal siya sa negative 1. Lagi siyang mas mataas sa negative 1 or equal doon, and less than or equal siya sa positive 1. Okay? So, di siya pwedeng lumampas sa 1, di rin siya pwedeng lumampas sa negative 1. What I mean is, di siya pwedeng sumobra sa 1, di siya pwedeng mas lumiit pa sa negative 1. Okay? So, bounded siya from negative 1 to positive 1. Okay? Ngayon, medyo familiar, di ba? Medyo kamukha siya nito, right? So, ang pwede natin gawin is mag-multiply ng x squared sa buong inequality na to. Okay? Kung mag-multiply tayo dyan ng x squared, okay, magkakaroon tayo ng negative x squared is less than or equal to x squared cosine. So, x squared plus 1 over x less than or equal to x squared. So, nagkaroon tayo ng bagong equation. So, yung x squared cosine quantity x squared plus 1 all over x closing parenthesis is greater than or equal to negative x squared but less than or equal to x squared. Okay? So, visually, so para mas ma-visualize natin, ganito magiging itsura ng graph natin yan. So, yung h of x natin, yung upper na naglilimit dun sa function natin is yung x squared. So, yung purple na graph. Yung sa lower naman is yung f of x is equal to negative x squared. Okay? So, bale, yan. So, yung h of x, siya yung lower limit, yung negative x squared, parang hindi lalagpas dun yung value natin, yung function na to. So, diba? Yan siya yung orange. And then, dito naman yung purple, siya naman yung upper limit. Parang di lalagpas dyan yung value ng cosine graph natin. Okay? And then, yan, pwede nyo i-check kung may graphing calculator kayo or may graphing app kayo or sa internet kung may alam kayo mga websites na pwede kayong mag-graph. Ganito magiging itsura ng x squared. So, yung red na graph, so yung red na curve, siya yung x squared cosine x squared plus 1 all over x. Okay? So, bale, ito siya. So, para di kayo magduda sa akin, isipin natin ito, ang ganito. Alam natin na ang value nito, ito lang, yung cosine, itong part lang na to, yung cosine x squared plus 1 all over x. Nag-range lang siya, na-set na natin na nag-range lang siya from negative 1 to positive 1. Okay? And then yun, kahit ano man yung value na yun, so i-multiply natin siya sa x squared, right? Kung ano man yung value na yun, ang maximum na value nun is 1, and then ang smallest na value is negative 1. Hindi siya pwedeng sumobra, so yung magnitude niya, hindi siya pwedeng sumobra sa x squared. Okay? Kasi pwede lang sumobra sa x squared kung ang value nito is, let's say, 1.1, 1.2, kung greater than 1, or less than negative 1. However, since di siya rin naabot, yun, bounded lang siya by the curve na x squared at negative x squared. Kaya nakuha natin tong formula na to. Okay? So, with that, so yan, bale, ang pinapahanap sa atin is as x approaches 0, di ba? So, burahin ko lang to para mas makapag-solve tayo. At least nagawan na natin, na-relate na natin yung pinapagawa sa atin, yung tanong sa atin, gamit yung Squeeze Theorem. Bali, na-squeeze natin siya gamit tong dalawang functions na to. So, negative x squared and x squared. Okay? So, burahin ko lang. Okay, ngayon, so, kung babalikan natin yung formal definition, yung definition natin ng Squeeze Theorem, meron na tayo nito. If g of x is greater than or equal to f of x, but less than or equal to h of x, okay? So, ang i-check natin ngayon is kung yung limit ba nung f of x natin, yung dito sa case natin is yung negative x squared. Okay, so nabura ko na. So, pero ito siya, yung negative x squared. So, yan. Kung yung negative x squared ba, kung equal siya sa limit nung h of x, which is yung positive x squared natin as x approaches 0. Okay? So, as x approaches 0 tayo. Okay? So, check natin. So, limit of negative x squared as x approaches 0 is equal to 0. Okay? Basic substitution lang.
yung limit naman of x squared as x approaches 0 is also equal to 0. Okay? So, pwede nating sabihin na base sa graph or nag-substitute tayo. Basta yon. So, ang limit nung purple graph at nung orange na graph, which is nag-correspond sa x squared and negative x squared respectively, as x approaches 0 is equal to 0. Okay? Kung babalikan natin, okay, so nasatisfy na natin, meron na tayong if g of x is greater than or equal to f of x, but less than or equal to h of x, and then meron na rin tayong limit of f of x as x approaches a, equal siya dun sa, so yung left, equal siya sa limit ng h of x as x approaches a, so yung right, equal yung limits ng left and right as x approaches 0. Okay? So, sabi sa Squeeze Theorem, kapag ganun yung situation, automatic, yung g of x natin, yung limit of g of x as x approaches 0 rin, so, as x approaches 0, so ito yung function natin, as x approaches 0, must also be equal to 0. Okay? So, ganun lang siya. So, yan siya. So, 0. Okay? Sige. Isa pa tayo. Okay, so ito naman. So, kapag binigyan tayo ng f of x is equal to negative x squared minus 3, and then h of x is equal to 6x minus 5, and then meron tayong condition na g of x is greater than or equal to f of x but less than or equal to h of x. Okay? So, mapapansin natin, yung f of x ito siya, yung h of x ito siya. So, may function tayo sa gitna nila. Okay? So, kung ipahanap sa atin yung limit ng g of x as x approaches 3, okay? So, ito, medyo nakakalito siya. Siguro baka malito tayo simula. Kasi, ano yung function na g of x? Alam ba natin? Di natin alam, di ba? Walang binigay. So, paano gagawin kapag ganyan? So, dito natin may papasok yung squeeze theorem natin. Okay? So, pwede natin i-try kung yung limit ng f of x as x approaches 3, kung equal siya rito. Okay? So, yun yung gagawin natin. So, limit of negative x squared minus 3 as x approaches 3. So, ito, is-substitute lang to. 3 squared is 9, yung negative nun. So, negative 9 minus 3 is negative 12. Okay? So, dito naman sa kabila, limit of h of x, which is 6x minus 5, as x approaches 3. Equal to sa 6 times 3 is 18 minus 5, that is 13. Okay? Ngayon, magkaiba. Di ba? Dun sa f of x natin, negative 12. Yung sa h of x natin is 13. Okay? Ang minimin lang nun, yung nasa lower boundary natin, kumbaga yung graph natin na nasa baba nung squeeze natin, na nag-squeeze dito sa g of x natin, is negative 12. Yung nasa taas naman is 13. Ngayon, yung g of x natin, sobrang laki nung range niya na pwedeng maging value niya. Pwede siyang from negative 12 all the way to positive 13. And then, sobrang daming numbers nun. Yun, infinite numbers yun, di ba? Infinitely many numbers. Yung possible na limit ng g of x. Okay? So, ganito, kapag ganito siya, hindi natin magagamit yung squeeze theorem. Okay? Take note, hindi necessarily walang limit yung g of x or that does not exist. Hindi ganon. Meron siya, sadyang hindi lang natin makukuha gamit ang squeeze theorem. Okay? So, siguro pwede ang sagot natin dito is cannot be obtained, cannot be determined, sorry kung pangit sulat ko. So, cannot be determined using squeeze theorem. Okay? So, yan. Hindi siya ma-determine gamit yung squeeze theorem, pero posibleng meron siya, sadyang hindi lang natin magagamit yung squeeze theorem. Okay? So, anong pinagkaiba? Okay? So, di ba, yung una natin, pareho yung sa left and right. Okay? So, pareho yung sa left and right. So, 0 rin yung limit ng function natin. Okay? So, however, dito naman, magkaiba yung sa left and right natin. So, hindi natin mahanap yung limit ng g of x natin as x approaches 3. Okay? Pero, okay, kung naging magkapareho sila, kung naging, let's say, hypothetically lang, let's say, hindi 3, let's say, isang number na naging magkapareho sila, let's say, naging pareho sila 5. Okay? Yung magiging limit ng g of x natin, as x approaches 3, is automatically magiging 5 siya. Okay? So, hindi natin kailangan malaman kung ano yung g of x, kung ano yung function na yan. Malalaman natin kung ano yung limit niya. Okay? So, yun yung kagandahan ng squeeze theorem. Yun yung, kumbaga, kung saan siya pwede nating may apply. Di natin necessarily kailangan malaman kung ano yung function na to, as long as alam natin na may nagbabound sa kanyang dalawang function, sa taas and sa baba. Okay? So, ganun lang basically ang squeeze theorem. So, para mabigyan ko kayo ng idea, kung kailan ba yung mga situations na di natin kailangan malaman yung kung saan equal ang g of x. So, try nyo tong sagutan practice problems natin. Okay? So, bibigyan ko na kayo ng clue.
Yung isa dyan, may value. Yung isa, may limit kang makukuha. And then yung isa, cannot be determined using Squeeze Theorem. Okay? So, ganun lang siya. So, pause nyo na lang yung video kung gusto nyo siyang sagutan. So, yan siya. So, f of x is equal to negative x squared plus 8. And then h of x is equal to 6x plus 17. And then ito yung super importante. Binigay itong condition na to. So, sinasabi na pwede, possible na magamit natin ng Squeeze Theorem. So, g of x is greater than or equal to f of x, but less than or equal to h of x. Okay? So, yun lang siya. Hanapin daw natin yung limit ng g of x as x approaches negative 3. And hanapin naman natin yung limit ng g of x as x approaches 0. So, yun. Bale, sagutan nyo na. So, pause nyo na lang yung video kung gusto nyo siyang sagutan kasi papakita na natin yung answers in 3, 2, 1, and eto sila. Okay? So, yun lang. Kasi kung i-substitute nyo yung negative 3 sa f of x and h of x, sa makukuha nyo is pareho sila nag-approach sa negative 1. So, pareho negative 1 yung limit nila as x approaches negative 3. However, kung yung limit of g of x as x approaches 0, hindi, magkaiba. Magkaiba yung makukuha natin na answers dito. So, dito sa f of x, ang answer is 8. Meanwhile, dito sa h of x is positive 17. So, bali, nagkaroon tayo ng range ng mga possible value for g, nung limit of g of x as x approaches 0. So, hindi natin yun makukuha gamit yung Squeeze Theorem. Meanwhile, dito pwede. Okay? So, ayun lang. I hope natutunan nyo yung Squeeze Theorem for today. So, I'll see you sa next video natin. Bye-bye!